So tayo po ngayon ay magpapatuloy sa ating ika apat na gabi ng ating pong pag-aaral ng salita ng Panginoon. At bago po tayo magsimula sa ating pong pag-aawitan, tayo po muna ay pagkakaloban ng isang panalangin ni Sister Nilda. Okay, manalangin po tayo. Dakilang Diyos at makapangyarihan po sa lahat, pinupuri ko po, po kayo sa oras pong ito at pinapasalamatan dahil ang inyong pag-ibig ay walang hanggan sa bawat isa sa amin. Nawapos sa aming uh, pag programa sa gabing ito ang inyong banal na esperto ang sumaamin at ang aming mga mapakinggan na mensahe ay magtanim sa aming puso at isipan at magamit namin habang kami po ay nabubuhay sa mundong ito. Nawa sa aming pag-aawitan ang inyong banal na pangalan ang maitaas namin at maging kapuri-puri sa bawat siya sa amin. Ito po ang aking dalangin sa matamis sa pangalan po ni Jesus. Amen. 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 Sa ating pong unang aawitin, ay may pinamagatang I just keep trusting my Lord. Ayan. I just keep trusting my Lord as I walk along. loop po ako araw po siya. Siya'y ay nagtitiwala sa Panginoon. Amen. Amen. Ayan, ang susunod po nating aawitin ay uh, Merry Heart lagi tayong masaya, mga kapatid, ano? Amen. Amen. Ayan. So sa ating pong pagpapatuloy ng ating pong pag-aaral, ating pong at awitin ang ating theme song na may pimana, pinamagatang sa Kanya. Uh -huh. Tayo pong so, lahat, lahat tumayo. ay tumayo. tumayo. po yumuko para sa panalangin. Dakila po namin Diyos, na ang tahanan ay sa mga langit. Maraming salamat sa gabing ito na kami po ay yung tinipon muli upang magpakinig sa inyong pong mensahe sa health and also po sa amin din pong pangangailangan sa spiritual. Nawa po Ama na pagpalain niyo po ang bawat isa na ang banal na espiritu ang siyang gumabay po sa amin sa pagtanggap ng mensaheng inyo pong ipagkaloob sa amin na nawa po ito po ay amin maintindihan at amin po itong tanggapin upang amin din po itong maisabuhay at maihalag ihalag -ihala din po ito sa iba maraming salamat sa panahong ito na kung saan binigyan nyo po kami ng pagkakataon muli na magbigay ng papuri sa inyo pong pangalan nawa po Ama na ang amin pong speaker na si Dok ay inyo pong bigyan ng katalinuhan sa kanya pong pagbigay ng informasyon sa pangkalusugan at pati na rin po ang aming speaker sa gabi-gabi na si Kuya Caleb, inyo po siyang bigyan ama ng katalinuhan sa kanya pong lahat ng sasabihin ay nanggagaling po sa inyo na ikaw po ang maitaas at siya po ay maibaba upang makita po ng bawat isa ang kagandahan na ipinagkaloob niyo po sa amin at inyo pong kabutihan sa pagtubos po sa amin sa kasalanan. Maraming salamat po sa inyo pong pagdinig. Kung kami man po ay nakitaan ng pagkasala, ito man po ay nahihiyag namin, ito man po ay nasa isip at sa salita na namin ito ay nagawa, na po po inyo po kaming pagalinisin na maging kaaya-aya po kaming humarap sa inyo dyan po sa trono sa langit. Maraming salamat, Ama, sa pagdinig ng aming panalangin. Ito'y lahat ng aming hinihiling sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Panginoong Isus na aming tagapagligtas. Amen. Okay, magandang gabi po sa ating lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan. Kamusta ho kayo mga kaibigan? Yan, oho. Kami po ay masaya na muli po namin kayong nakasama. At uh, bago po natin na uh, ipimigay itong mga regalong ito, ay uh, maaari ba na batiin nyo yung inyong mga katabi at sabihin nyo na masaya ako na kasama kayo ngayong gabi. Yan. Oho. So, konting giting iti po ng konti. Alam nyo, maski tayo po ay nakakaranas ng pagsubok, problema, di ba? Kasi normal po yan sa buhay eh. Pero ang kagandahan sa gabi-gabi po nating pagpunta rito, yung mga pagsubok at problema na ating pong uh, nararanasan, eh gumagaang. Tama ho ba? Ayan, di ba? Kasi nakakapakinig tayo ng lektura sa kalusugan. <coughs> At nakakapakinig din po tayo ng mga spiritual na bagay na ito po ay tinuturo sa atin ni Brother Caleb. Ano ho? So, sa gabi-gabi po na pagpunta niyo po rito, eh, nakikilala niyo bang uti-uti yung ating speaker? Aha. Uh Aha. -huh. Uh -huh. O, pangalan lang. Aha. Uh -huh. Alam niyo po ba na si Brother Caleb ay uh, Nagaaral ngayon sa seminaryo dito po sa AUP bilang uh, siya po ay naghahanda para sa pagiging pastor. Oh, okay. So si Brother Caleb po ay estudyante po ngayon and hopefully no na ipagpray po natin na sa mga darating na panahon ay makagraduate siya para siya po ay makasama na po natin sa paglilingkod. So sa susunod siguro magbibigay pa ako ng trivia, no? Sa so, tingin niyo po ba may girlfriend na si Brother Caleb? <laughs> alam na alam, ha. wala yata tayong matatago, kapatid. <laughs> okay, so bukas po ng gabi, medyo iibahin po natin yung pagbibigay ng regalo. Okay lang ho ba? Ha? Ang gagawin po natin ay ibibigay natin yung regalo para sa mga latecomers. Hindi, biro lang Hindi ba? Ganito po, no? Uh, makinig ho kayong mabuti, mga minamahal kong mga kaibigan, kasi ay magtatanong po yung ating speaker bukas at kung sino po yung makakasagot po sa kanyang katanungan ay siya po yung bibigyan natin ng regalo. Okay lang po ba? No? Para sa ganun po ay uh, talagang uh, inyo po talagang uh, uh, pakinggan ng mabuti yung lektura po natin sa gabi-gabi at kung kayo po ay makakapagdala ng mga notebook, papel, no? Maganda na mag-take down notes kayo. Kasi si Brother Caleb, eh, parang mahirap po yata quiz yan. Ano, kaya ihanda niyo po yung inyong mga notes bukas para pag nagtanong po siya ay madali ho kayong makakasagot. Okay. Pero ngayon po ay babalik ko tayo sa ating nakagawian at aking pong tatawagin yung ating mga early birds. Anong ibig sabihin ng early birds? Maagang dumating po. Ayan, ano ho? Ah, Pastor Caleb, please come forward. Ano ho, para sa gunon lalong mapalapit sa iyo yung ating mga kaibigan, ano ho, sapagkat ikaw ang ating main speaker. Ang una po nating bibigyan ay walang iba kundi si Mark Mendoza. Naan rito ba si Mark? Nako, bibilang ang tatlo. One. Ah, naan Okay, palakpakan po natin. No? Meron ka bang wish? Ha, isang wish lang ha, hindi ako genie, kaya isang wish lang. Ha, anong gusto mong matanggap ngayong gabi? Pagkain, bagay, o pampabula ng bibig. Hello, <laughs> ito ho, yan, pampabula ng bibig. Pero pag bumula ang bibig mo, magiging makintab ang ngipin mo. Yan, God bless you, God bless you. Okay? Ang susunod po ay si Mamok Mendoza. Mario po ba ito? Sorry po kasi mamuk po nakasulat, no? Basahin niyo po. Baka sabihin, nagsis nagsisinungal lang ako, di ba? Oo, oh, oh, naku, baka yung naglista na po. Matawarin niyo po. Ako na yung aako sa kasalanan. Ako na ho. <laughs> Sige po. So, anong gusto niyo po? Biskuit. Okay. You no, know, Pastor, pakiabot mo naman. Palakpakan po natin. Sunod po ay si Juby Kabala. Yan. Palakpakan po natin si Brother Juby. Anong gusto nyo po? Biskuit. biskuit. Okay. Nako, naubos na yung biskuit natin. No, magmamagic na lang kaya ako rito. Ubus na po yung biskuit. Ano? Next po, I si see Lorenzo Habayan. Naanda rito ba si Lorenzo? Bibilang ako tatlo. Okay. Naanda rin si Brother Lorenzo. Palakpakan po natin. Okay. Ito po ay uh, hindi nauubos. No, pero huwag mong kakainin. Kasi uh, uso pa naman sa Facebook ngayon yung kumakain ng mga bagay-bagay. Pero para at least hindi mo kami makalimutan, meron kang mag. Palakpakan po natin. No? Sunod po ay si Ronyo Coles. Ayan. Tama ho ba yung pagkakabanggit ko ng pangalan, ha? Oo. Baka ho, naiiba ng konti. Ibabaguhin e, po natin yung birth certificate natin. <laughs> okay? bigyan po natin ng yan, toothpaste. Yan, okay. Sunod po ay si Gembog Petalo. Tama ho ba? Ha? Sige po, basta tumama yung dulo, lapit agad. Oh. <laughs> yan, congratulations. Yan, okay. Sunod po ay si Ronald Labanan. dari ba si Ronald? Yan. Palakpakan po natin si Ronald. Yan. Aha. Uh -huh. And last, pinakalas po. No? Kasi sila po ay uh, mag-asawa, kaya pinag na lang natin yung regalo. Kasi sabi sa Bible, ang pinag ng Panginoon ay wag paghiwalayin. Sinusunod lang ho natin yung Bible. Ano ho? Kasi yan po yung turo sa atin ni Pastor Caleb, di ba? Kaya dahil dyan, iisa lang ang regalo nyo. <laughs> Tawagin po natin si Pasita and Mario Gonzalez. Yan. Palakpakan po natin. Uh -huh, okay. So, yan po. No? Maraming maraming salamat po sa lahat po ng dumalo ng uh, maaga. Pero tandaan po natin ha. Bukas po ay uh, magbibigay po ng mga tanong si Brother Caleb sa inyo at uh, pakinggan yung ma maigi at sa ganong pagkakataon po ay makaka po kayo ng regalo. Ang ating health lecture po ngayong gabi ay talagang bihasa na pagdating sa larangan ng medical. At siya po ay talagang passion niya, ano, mga kakababayan. Passion niya ang tumulong sa kapwa, no? Pero baka mamaya ay hingin niyo ng pera, hindi naman po ganoon siya kayaman. Mayaman siya, sa gawa ng Panginoon. Amen? Walang iba kundi si Dr. Ayona Lagarile. Yan. Ano ho? At meron uh, ano? Okay. So ibibigay na po natin ang pagkakataon kay Dr. Ayona. Palakpakan po natin si Dr. Ayona. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, ako po ay na-late, kaya nag-meeting pa kami. Uh, at sinabi po sa akin na wag na daw po akong mag-PowerPoint muna. Kasi pag ako nag-PowerPoint, di ko matitigil hanggang di matapos at late na daw po ako. Anyway, tonight, I'm going to give you an introduction. Dapat ngayong gabi ang topic ko ay parang related sa kagabi. Lifestyle diseases. Ako ay nag-invite ng maraming pasyente. Paki pakitaas po ang kamay ng mga pasyente na inbita ko. Sige. Ay, wala. Siguro po yung mga nakatayo dyan, pwede na po kayong umupo dito. Sige na po, umupo na po kayo dito kasi mukhang wala na pong dadating talaga. Para nakakausap ko po kayo ng mabuti. Anyway po, sige na po, pakiupo na po kayo dito. Ang akin pong topic na unang gagamitin na tungkol sa lifestyle diseases na related din po sa kahapon na discussion po ni Dr. Jewel. However, yung mga dinidiscuss niya kagabi, all related 'yan sa mga topics na mga researches kung anong pinag-aralan ng mga tao at ngayong gabi, ang ididiscuss ko sa inyo mga diseases na aking nadaanan sa mga pasyente na aking mga uh, ginamot sa mahabang panahon. Ako po ngayon ay retired na, pero hindi pa naman retired sa gawain. Nagtatrabaho pa rin po at meron pa rin naman akong lisensya kaya gumagamot pa rin po ako. Alam na alam po niya ni Tony Sister Pasita, siya po yung aking assistant sa barangay na ako po ay nagkiklinik sa barangay. So para po sa kaalaman ng lahat na narito, kung hindi pa ninyo alam, ako po ay tuwing lunes nasa barangay. So for your needs. Kailangan nyo po magpariseta, lalo yung mga seniors, pumunta lang po kayo doon. Monday, 8 o'clock hanggang 2 o'clock ng hapon. Pero kaya nga 8 o'clock po, pipila na po kayo doon. Dahil marami pong tao. Anyway, ang una pong aking gustong sabihin sa inyo ay ang matagal na matagal ng sakit na halos lahat ng mga tao ay nagsasuffer. At baka, baka, kayo ay isa rin, subalit so hindi nyo alam. Kanina, nag-GYD po kami. Fortunately, doon po kami humingi ng permission sa Save More. And marami po kami mga pasyenteng nakita doon. At syempre, kasama po sa servisyon na ginawa namin ay ang pag-check ng blood pressure. Okay? So, check kami, check ng check. Tapos pupunta po sila sa akin, pagpatapos silang ma-check doon, mag-check silang sugar at saka ng ihi. Pagtingin ko po, tinanong ko sila, 38 years old, 42 years old, 47 years old. Walang kaedad ko. Pero ang blood pressure nila, 130 over 100, 140 over 100, 160 over 100. Normal po? Hindi. Tinanong ko sila, Kuya, ikaw ba ay dati ng mataas ang blood pressure? Sabi nila, hindi ko po alam eh. Ibig sabihin, sa ganong kataas na blood pressure nila, unaware sila. Ito po ang sasabihin ko sa inyo. Pagka tayo po ay merong mga blood pressure na ganyan kataas, dinatawag nating hypertension, ano po ang ginagawa ng hypertension sa ating kidney? Bakit kailangan, kailangan po nating gamutin? Kaya kung nakikita ni Sister Pasita, nagre-reseta ako ng clonidine. Ilagay agad sa bibig para bumaba ang blood pressure. Dahil yun ang turo sa amin eh. Basta nakita mong ganyang kataas yan, huwag mong pa hanggang hindi nag-normal. So, ang gagawin po namin, pagka ganun, eh, kanina kasi hindi naman kami consultation eh. Kami ay BP lang at sugar at saka ihe. So, kung kako gusto nyo magpakonsulta, pupunta na po kayo sa center sa akin. So, ano po ba ang ginagawa pag ganoon kataas ang blood pressure, yung over 100? Sabi natin 140 over 100. Tingnan nyo po ako, ito po yung ating kamay. Ang puso natin nandito sa medyo kaliwa, at siya po ay pumapalo ng lab. Tapos relax, dab. Lab, dab. Pahinga. Paano po kung ang 140 ay hindi nga, 140 nga lang po pero 100 yung over niya. Ibig sabihin, yung puso mo ay lab, dab. Lab, dab. Saan? Ano po ba ginagawa ng puso? Di ba po nagpapump ng dugo? Papunta sa ating kidney para yung kidneys natin ay linisin ng dugo. O sige, aakyat ang mga dugo, nagamit na yan, babalik sa puso at magpapump. Pag mataas po ang presyon, na ganun. Imbis na, lab, dab, lab, dab, lab, dab, lab, dab. Saan niya pinupunta yon? Eh yung heart, nakakonekta po yan sa dalawang ugat, papunta sa kidney. So kung mataas po ang inyong blood pressure, hindi niyo binibigyan ng halaga, sinasalsal niya yung dugo papunta sa kidney. Ano mangyayari? Not long, magkakaroon po kayo ng renal failure. Tataas yung creatinine ninyo at kayo po ay madadialysis. Kaya po, sa mga pasyente na hindi naaalaman ang kanilang blood pressure, kailangan po talaga ng check. Dahil mga bata pa lang po ngayon, imagine, hindi ko sila kaedad. Ako na nga yung oldest yata eh, 47. Yung mga tinatanong ko, 140 over 100. Kung gano'n na sila katagal, in one year, in two years na silang ginagano nila yung kidney nila, ay eh di siyempre, magkakasakit. Do, sinabi ko po sa kanila, tagasan po kayo, ah, sila daw ay doon lang, gwardiya sila doon. So brother, kung talagang mahirap para sa'yo na magpakonsulta sa doktor, nandun ako sa center every Monday, pumunta ka na lang doon, riresetahan re kita. Sorry, wala kaming reseta ngayon dahil hindi kami humingi ng permiso para manggamot. Ang amin lang ay mag-check ng ihi at dugo. Galak akong magamot sa iyo. Riresetahan Re kita sa lunes. Eh kung pwede lang nga po eh. Lagyan ko na yung sa dila kaso hindi po kami na ano ano Baka kami eh ma-question sa gagawin namin doon. But I want to stress this out to all of you. Hindi po mabuti na nananatili yung ating blood pressure na mataas. Okay, anong ginagawa namin? bibigyan po namin ng maintenance. So marami na siguro dito nagme-maintenance sa inyo, but I want to let you understand na yung inyong maintenance, lalo na po, pagka kayo ay umiinom ng Losartan, ang effect po ng Losartan ay for 24 hours. For 24 hours po, pinananatili niyang maayos ang ating blood pressure. Pero merong circumstances po sa, sa buhay natin sa maghapon na kahit umiinom na tayo ng Losartan, Mamaya pag blood pressure ulit natin, mataas na naman. Bakit kaya? So ang mangyayari niyan, pinapa monitor namin. Monitor mo, umaga, hapon, gabi. So kung hindi ka kaya ng isang low na 50, sa buong maghapon, tumataas na, bago bumalik pa yon lalagyan pa po namin ulit ng isa pang gamot para po matulungan. Yung iba naman, ang dami-dami ko nang iniinom eh. Hindi na in mga kaibigan, maawa po kayo. Kung kayo po ay hindi talaga nagla-lifestyle change, wala kayong exercise, wala po kayong uh, sunod sa pagkain na binabawas nyo yung mga mantika, maggamot na lang po kayo. Parang awa. Dahil pag hindi po kayo naggamot, kayo po ay madadialysis. Okay. Losartan, anong effect niya? 50. Halos marami dito. Binigyan namin ng kahong-kahong losartan. Ang effect niya, pag ininom mo ngayon, hanggang bukas ang effect niya. So pag nagpamonitor po ako at bumalik kayo na sa kalagitnaan ng maghapon, meron pa rin kayong mataas. Ibig sabihin, the doctor has to add another drug or has to tell you strictly na yung pagkain mo ay baka maraming alat. Tandaan nyo yan. Kaya hindi na kayo kinakaya ng 50. Tadagdagan pa yun ng isa. Pero kunyari dumating kayo 180 over 100 yun po ay hypertensive crisis na. Pwede po kayong malagutan ng ugat, kaunti lang na siguro ay nanalo kayo ng loto, at bigla kayong nanalo, ay baka yun eh, tumaas lalo, at kayo po ay malagutan ng ugat. So what do we do? Ang ginagawa po namin, kaya po si Pastor Lagarile ay medyo nakaligtas ng konti. Nag-200, over 100 po si Pastor. Mga pasyente ko pong nagiging ganun, pagdating ng hospital, patay na. Eh nangyari, si Pastor Lagarile, nasa bahay, 200 over 100, naglalagay po kami sa ilalim ng dila ng clonidine. It's a saving drug na pag mo po sa ilalim ng iyong dila, magre-relax yung mga blood vessels mo and slowly, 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 bababa po yung blood pressure nyo. Kasi si Pastor Lagarile po naligtas. Okay, kung hindi po yon, wala kami sa bahay. Hindi namin siya na ano, yung 200 po na yun, nag-210 pa nga siya nung pangalawang stroke niya eh. Most likely, eh baka nadedo na siya. Pero syempre, nandyan naman tayo, natulungan na. Eh, I want to teach you that too. Na pag pumunta kayo sa center at binigyan ko kayo ng prescription para kayo po ay bumili ng clonidine, you just need to put it under your tongue. Yun lang alang, kailangan meron kayong pang BP. Pagka 150 over 100, at pataas ang BP nyo, maglalagay kayo. Ano nga po ang reason? Hindi po natin dapat ibabad ang ating katawan sa mataas na presyon. And so kung kayo po ay hypertensive, lalo na yung mga bata pa, sabi ko sa kanila, Naku, baby ka pa. Ako ay 66 years old na. Ikaw ay 47. Nagiging mataas pa yung blood pressure mo sa akin. So, come to the clinic doon nga sa center and I will give you prescription. Wala pa daw silang reseta. Mga kaibigan, ang hypertension po is a deadly illness. Sabi ko dati ha, si Pastor Lagarile mahilig magtennis. Tenis ng tennis, halos laman na siya ng tennis court at sa harapan ng bahay namin, basketball ng basketball. So nung nagpapatingin ako ng kolesterol niya, nakita ko mataas. Okay, mataas. Ako hindi na, hindi ko naibigyan ng gamot yan kasi uh, ano naman ni, eh, mahilig naman mag-exercise. Hindi po pala ganun. Kinailangan, na, kaya umiyak ako ng todo nung na-stroke siya, na-stroke si grandma, magkasunod sila, kasi si grandma naman ayaw talagang uminom. Grandma, mag-maintenance ka na, dahil high blood ka, eh bakit ngayon ba? High blood ba ako? Hindi naman. O huwag mo akong bigyan yan. O, so ano nangyari? Dumating ang punto, tumasang ang blood pressure niya, hindi siya nakainom ng maintenance, eh di nalagot ang ugat niya, nabarahan, at siya po ay naging bedridden. Mga kaibigan, napakahalaga po, naibigin natin ang ating sarili. Huwag nating pabayaan na yung mga sakit na preventable ay atin na lang sabihin, sige, kasi masama ang gamot, masama ang gamot. Walang problema po yon. Talaga pong bawat gamot na nirereseta namin merong komplikasyon. Kaya kung wala yung komplikasyon, binili nyo na lang yan na parang candy sa drugs, sa tindahan. Wala nang reseta. Eh kami nagre-reseta, hindi lang namin sinasabi sa inyo yung mga nakakatakot na komplikasyon dahil matatakot kayo. Ang amin lang binibigay na reseta, alam namin may komplikasyon, but we know that the effect of it will be more better than if you don't have it. Alam nyo yon? Mas mabuti nang ininom nyo yon kesa malagutan kayo ng ugat at meron ding side effect yon. Hindi naman ganun nakakamatay. Kaya nga po, uh, nung unang panahon na wala pa tayong mga gamot na katulad ng mga ganyan, ang ating age ngayon ay napaka advanced na eh. Sabihin na natin talagang ang gamot ay may side effect. But if you take it according to the doctor's prescription, wala po kayong ikakatakot. Pero kunyari, lagnat lang na ordinary, ang taas-taas ng lagnat, higi, gawin mong dalawa, tatluhin mo na yung paracetamol para bumaba agad yan. Sa isip ba ninyo, ay makakatulong kayo na ganun? The more you will do danger to your kidney pag ginawa mo yun kasi dalawahin mo ka agad para tanggal agad ang sakit ng ulo mo. Wala po kaming niriresetang gano'n. May mga gamot pong pwedeng dalawahin pero hindi yon. And tonight, sasabihin ko sa inyo na if masusunod lang natin yung mga principle ng pagkain sa Bible, maaring hindi tayo maha-hypertension. Pero sa ibinigay ni Brother Caleb kagabi na ang sanlibutang ito ay bulok, totoong bulok, at tayo ay nakatira dito, tayo rin ay bulok. So, ano nang gagawin natin? Wala na talaga tayong choice. Kahit pa tayo kumain ng mas malulusog, may chance pa rin tayong magkasakit. Kaya ang pinakamabuti, sabi nga, bago pa tayo magkasakit, prevention is better than cure. Pero kung meron na kayong sakit, ay maggamot na po kayo. Kasi wala nang prevention doon, sister, di ba? Ngayon, kung wala pa kayong sakit, eh di mag kayo, yun po ang pinakamabuti. Bukas ng gabi, magle-lecture po ako at ang lecture ko ay how, uh, paano po natin maa-assess, ano po ang pwede natin gawin para itong sakit na ito, example ay hypertension, ay ating maagapan. Na yung mga screening test ay i-discuss ko sa inyo kasi napakaraming mga tao na may mga sakit na pag binibigyan ko pa sila ng mga o oh, sige magpaganito ka ha, gawin mo ito agad, nasabihin na ka agad nila pera yan. Meron nga akong pasyente nung biyernes. Inalisan ko na yung pasyente. Bakit? Nagpunta po siya sa akin, humihingi po siya ng medical certificate na fit to work. Ang blood pressure niya ay 180 over 100. Bata pa, wala pang 40. Napakalaking tao. Pinauwi ng opisina. Kailangan magpagamot. So nagpagamot sa akin. Binigyan ko ng gamot. Pagkabigay ko ng gamot, kuya, inumin mo yan. Bata ka pa, hindi ko alam, baka ikaw ay hindi kailangan ng maintenance. Bibigyan lang kita ng pito. Yung pito, pitong araw mong iinumin yan at babalik ka sa akin sa lunes. Ha? Magdadala ka ng monitoring sheet. Ano ang sheet? Yung BP sa umaga, isusulat mo. BP sa gabi, susulat mo. Kasi gusto kong tingnan kung yung gamot na pinaiinom ko sa'yo ay pwede. At pag nakakita akong pwede ka namang wag uminom muna ng araw-araw, ay hindi ko muna ikaw i-maintenance. O sige, yun naman ang sabi niya, oo. At pagkatapos, nagwa-180 ka, eh baka malagutan ka ng ugat sa trabaho, kaya pinapapunta ka sa doktor, kailangan mong mag-laboratory. Ito, 12. Sa iba noon, Magic 12. Ako hindi po ang nagsasabi ng Magic 12 kasi wala pong nagmamagic sa amin. Sa iba, nagsasabi sila palagi, magpa-Magic 12 ka, Magic 8, Magic what something. Wala pong ganun talaga sa totoo lang. Ang totoo po, may Chem 12, ang minamagic doon, pera. Nagsinabi, magic ganun, magic talaga. Pero minsan, mas mura. Whatever, hindi ko naman akong mayari noon. So sinabihan ko siyang, mag-Chem -ma, mag 12 ka. Bakit Chem 12? Sabi mo, mahal naman yan, bakit Chem 12? Dahil po, hindi ko pa alam alin alinto ng sanhi ng kanyang hypertension. Kupting na ko muna doon. Pagkatapos kung makita yung lahat ng result and then ay ito pa lang mataas mo, brother. Pag nag-monitor tayo in 3 months, hindi ko na pagkagawa yung ibang mong normal, imo-monitor na natin yung mga abnormal. So ganun ano. Tapos edi, nakaka 3 weeks na, sabi ko isang linggo lang babalik na. Hindi naman siya bumabalik. Tapos nag-text na naman siya, pwede na po ba akong makakuha ng fit to work? fit to work. Hindi ko pa nga nakita kung bumaba nga talaga yung kanyang blood pressure. Sabi ko, brother, babalik ka dito, dalahin mo yung monitoring sheet mo, tsaka yung chem 12 mo. Tapos hindi pa rin ginawa. Naka isang linggo na naman, papasok na po ako. Hindi ba niya naiintindihan na gusto ko siyang tulungan para yung blood pressure niya wag nang bumalik ng 180? Mahal naman po kasi. Mahal. Eh, syempre, wala akong magagawa. Pero kung gusto niya talagang matulungan ang kanyang sarili, mag-undergo siya noon. Ibig ko lang sabihin, mga kaibigan, mga kapatid, I am telling you this kasi ito po ay napakahalaga. Hindi lang basta binigyan ko kayo ng Losartan, hindi lang basta kayo binigyan ko ng Amlodipine is enough, no. Hahanapin po natin ang sanhi. So kaya ngayong gabi, ito na po ang huli. Yan po ay aking mga uh, tawag niyan experiences sa aking mga pasyente, lalo na po yung mga hindi nakikinig in a few days, in a few ano, pag sobrang taas ng blood pressure, na stroke kagaya po ni Pastor Lagarile. So, wala po tayong magagawa. Meron talaga pong ganoon. Ako rin naman hindi ko alam. No one of us here know if we will have experience tayo ng mga ganyang sakit. Pero ang atin lang, ang alam lang na, because we don't know what is tomorrow, only the, knows what will the Lord knows what will happen tomorrow. Ang atin lang, gagawin natin yung pinakamabuti. Yung pinakamabuti kung alam para ma-prevent yung sakit nyo ang aking sasabihin. Kaya sa gabi ito, bukas ng gabi, ang ating topic ay ang screening sa mga karamdaman. Sana ay narito pa kayo uli para po kayo ay aking maturuan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mic. Milo. mic. test, mic test. Hello, hello. Okay. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan, pang ilang gabi na po natin ngayon. Ayan, ako po yung na naikit, konti man tayo, mas konti tayo kumpara dun sa mga nakaraang gabi, pero kita ko pa rin yung same na mga muka na mga bisita natin at ating mga kaibigan ay patuloy pa rin. So yung mga nasa likod, kung kayo man po ay walang maupuan, napakarami pa po ho dito. At mas gusto ko ho na may kausap ako kaysa sa mga pakanting upuan. Kaya kung kayo po yung nasa likod, nakatayo, kung, kung hindi nyo naman po mag bab na magkaroon ng pangalay, pwede pwede ho kayo mo po. Ayan. So welcome na welcome po bawat isa ulit sa panibagong uh, story. Ay, panibagong topic ngayon, ngayong gabi ito. At ako po yung kapasalamat na kayo po yung patuloy dumadalo. Ayan. So sige po, upo po tayo dito. Habang tayo po ay nakatayo. Kaysa, sa po pa tayo tayo dyan, <laughs> mas maganda ho. Hindi ko makita ang mga mukha nyo. Dahil gusto ko po makita ang bawat mukha ng bawat isa. Ayan. Bago po tayo magsimula, gusto ko pong ma-review muna natin yung apat natin na pag-aralan. May makakapagbigay ba ng, wala man ho itong price ha? bukas po, po tayo may price. Pero gusto ko magkaroon tayo ng sagutan. Una ho, ano ho yung una natin pinag-aralan? patungkol ho saan yun? Patungkol sa? Biblia, okay po. <laughs> patungkol ho sa Biblia bilang love letter ng Panginoon. Pangalawang gabi, patungkol ho saan? Oh, pangalawang gabi, patungkol sa pagpasok ng kasalanan. Pangatlo, yung kahapon, patungkol ho sa kaligtasan, regalong buhay. Ngayon naman, no, halos regalong buhay part 2 ang ating pag-uusapan, di po ba? Sabi ko kahapon, na ang mga tatanggap kay Kristo, ano ho, sigurado, sabi ho ng Biblia, hindi pala, pala sabi ni Brother Caleb, sigurado ang kanilang kaligtasan. Ang tanong, anong sunod na dapat nating gawin? Yan po yung ating papag-aralan. Kaya po, ang ating pag-aaralan ay pinamagatang, sabay-sabay ho nating basahin, 1, 2, 3, go, ang regalong bagong simula. Ayan po, di ba? Kahapon, napag-usapan ho natin at marami po ang nagsabi, Panginoon, tinatanggap kita. Yung buhay na inaalok mo, aking tinatanggap. Ibig sabihin nun, kung binibigay sa iyo yung panibagong buhay mo, so ibig sabihin yung dating buhay na madumi, makasalanan, selfish, masama, anong gagawin natin doon? Tatalikor na natin at tatanggapin na natin ang bagong simula kasama si Jesus. Bago tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami ngayong gabing ito na kami inyong dinala dito ng ligtas, mapayapa at higit sa lahat, ready na makinig sa inyong salita. Gabay niyo pong bawat isa upang makilala po namin si Jesus, ang kanyang imbitasyon at ang alok ng pinibagong buhay. Gabay niyo pong bawat isa po sa amin upang mas maintindihan at mas may sa buhay ito at tanggapin ang inyong alok. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kasama rin ito sa ating pinag-aaralan na regalo ng pag-asa. Ano ulit ginagawa ka pag regalo? Ito po ay tinatanggap at pangalawa, nagpapasalamat. Ayan po. Sana yun din pong ating attitude ngayon. Tanggapin ho natin ang mensahe kung ito po'y galing sa Biblia at tayo po'y magpasalamat sa Panginoon. Sino ho dito ang nagsasabing mahalaga ang pangalawang pagkakataon? Pwede ko makita niyo mga kamay. Mahalaga ang pangalawang pagkakataon. Meron nung mga movie, no? Second Chance. Kasama si John Lloyd. Hindi ko pa lang kung naabot niyo yun. <laughs> Matagal na ho yun. Bata pa ho ako noon. Alam niyo po, second chance, mahalaga po yan. Meron po isang pinapakinggang kanta, is favorite artist ko po siya. Ang, pang ang, pangalan niya po ay si Gregory Alan Isakov. Hindi po siya ganun kasalita. Uh, hindi po ganun sa kasikat. Sinabi niya sa kanta niya na, If it weren't for second chances, we'll, we'll all be alone. Ano ibig sabihin yan? Kung hindi dahil sa second chances, lahat tayo mag-isa. Lahat tayo walang kaibigan, walang pagmamahal, walang minamahal na asawa, girlfriend, boyfriend. Tama o tama? Tama. Hindi po ba kung hindi sa pangalawang pagkakataon. At ang Panginoon ho ba, nagbibigay po ba siya ng panibagong pagkakataon? Bagong simula o pangalawang pagkakataon, tignan ho natin sa Bibliya. Ayon pa sa Joel 2 verse 25, ito po ang sabi ng Panginoon. Ito pangako niya sa mga taong tumalikod sa kanya, pero sinasabi niya, bumalik kayo sa akin. Sabi niya, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo ng pinsalain ng katakot-takot na balang ang inyong mga pananim. Alam niyo yung balang? Ito po yung pwede natin peste sa bukid. Pero ito, hindi, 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 po ito tumutukoy sa literal na mga balang o mga peste sa bukid. Ito po'y tumutukoy sa kasalanan. Kahapon ho, na, nakita ho natin ang ginagawa ng kasalanan. No? Ito po yung nagpapabulok. Sabi ng Panginoon, ayan, sabi ho ng Panginoon, ang siya po ay nagbibigay ng pangalawang pagkakataon para ano, mabalik yung nasira ng kasalanan. Ganda, no? So, ang Panginoon, siya ang Diyos ng panibagong simula. Ano ho? Panibagong simula. Ito po po ang sabi sa Revelation 1 verse 5 and 6 kay Heso Kristo, iniibig niya tayo at sa pamamagitan ng kanyang dugo ay pinalaya niya tayo sa ating mga kasalanan. Bakit niya ho tayo binibigyan ng pangalawang pagkakataon? Dahil anong sabi dito? Iniibig niya tayo. Yan ho yung gabi-gabi nating pinag-uusapan, no? na ang Diyos ay pag-ibig. Huwag niyo kong kalilimutan. At gabi-gabi ho natin yung ipupukpok sa bawat ulo natin. Ang Diyos ay pag-ibig. Kaya gusto ng Panginoon na magkaroon ng panibagong simula ay dahil ano? Iniibig niya tayo. Amen? Amen. Hindi ko si Brother Calum nagsabi niyan, kundi Biblia mismo na salita ng Diyos. Iniibig niya tayo. Kaya po, paano mangyayari na tayo po ay magkakaroon ng panibagong pagkakataon. Ito po ay sa pamamagitan ng isa sa mga utos ng Panginoon na gawin ng bawat Kristiyano. Lahat po ng nagsasabing sumusunod ako kay Jesus, kailangan gawin ito. Ano, to, ito. ano po ito? Ito po yung utos niya bago siya umakit sa langit. Utos niya sa kanyang alagad at sa lahat ng sumusunod sa kanya. Ano yung utos niya? Sabi niya dito, dahil dito, magsiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa. Ito po yung ginagawa natin. Ang gusto namin sa inyo, ito po, bakit ho nangangarad si, si Kuya Caleb? Para ho maging alagad kayo ni Yesus. Sino ho dito ang gusto maging alagad ni Jesus? Lahat ho tayo, no? Ito po yung ginagawa natin para maging alagad ni Yesus. At yung alag, pagiging alagad ho ni Yesus, hindi lang ho yan hanggang, kailan ho ba tayo matatapos? Hanggang March 22, 2024, kundi habang buhay. Pag nag-decide tayo, Panginoon, gusto, gusto kitang sundin, hanggang sa mamatay ho tayo, susundin so natin si Yesus. Ganun na pagiging alagad. Malinaw po? Gawin ninyong alagad ng mga bansa at inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ano ho ang kailangan para maging alagad o upang iinyayahan ng iba na maging alagad ay babautismuhan. At sabi pa ho dito, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na inutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ganda kong pangako, ano? Sabi niya, gawin niyo niyong alagad ang mga bansa at bautis niyo sila. Tapos, pag nabautis mo sila at sumunod sila sa akin, saka niyo ituro yung mga bagay na inutos ko sa inyo. Kaya ating atin mapapag-aralian sa mga susunod na gabi. Malinaw po ba? At sabi ni Jesus, palaging kasama niyo ako. Amen? Okay po. Kaya ngayon, ang tanong na yon, ano ang bautismo. Sino dito, sino ho dito ang hindi pa nabautismuhan? Pwede ko mo makita yung kamay. Hindi pa ho, ano? Ayan. Hindi pa. So, karamihan sa atin, nabautismuhan pa. Ano, nung ba siguro, bata tayo, o siguro netong nakaraan lang. Sa Biblia, ito po, hindi ho kailangan ang bawat isa'y sumagot ito, pero ang sasagot ho ay ang Biblia. Ito ho ba'y tinuturo, ang karamihan po, sabi ko po kanina, ay binautismuhan nung tayo po ay bata. Pero sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, wala po kayo makikita sa Biblia na binabautismuhan po ang sanggol. Meron po ba? Wala po. So, ito po yung challenge. Kung may makita nyo ho, may, ma may makita man kayo ngayong gabi, search nyo po sa Google, wala po kayong makikita ang uh, pagbibinyag sa sanggol. Bakit po? Kasi po, ang pagbibinyag ho sa sanggol, hindi po yan nagsimula noong panahon ni Jesus, panahon ng mga lagad, nagsimula ho yan ng 1311. Kailan po? 1311. Ngayon po, 2024, 13.11 po nagsimula. 1,000 years pagkatapos mabuhay ni Jesus. Si Jesus po nabuhay noong 31, 30 AD. Ito po, 13.11, 1,000 years after. Saka lang po, um, pangalito, i uh, inintroduce o pinakilala yung pagbibinyag ng mga bata. So, nasa Biblia ho ba ito pag tinanong ko kayo? Wala po. So, kung meron man, sabihin nyo sa akin, baka mali si Brother Caleb. Pero sa aking pag-aaral, wala ho ako nakita. Okay po? Ayan po, ang meron ho sa Biblia ay pag-aalay ng mga bata o child dedication. Ito po'y pinapanalangin yung mga bata pero hindi po sila winiwisikan -win -win ng tubig. Inaalay ho yan sa mga leader ng templo upang ipanalangin ang bata na sumunod sa Panginoon. Ano ba yung bautismo? Kung tatanungin natin ang Biblia, kung hindi pala yung pagwiwisik at pagubus ng tubig sa bata ang bautismo, ano naman yon? Ayan po, ang sabi ho dito, kung titignan natin sa original na griyegong salita, ang salitang baptizo, Greek na baptizo, ang nangangahulugang pagsawsaw, paglubog, pagsukbo sa tubig. Anong sabi? Pagsasawsaw, paglubog, at pagsukbo sa tubig. Yan ho'ng ginagawa sa bautismo. So ang bata, hindi ho yan sinasawsaw. <laughs> hindi rin ho yan nilulubog. <laughs> Kundi, ano ho nilulubog? Siyempre, yung malaking tao na. Kaya po, ang pagbabautismo, hindi po yan pagbubuhos. Meron nga ako na nadaanan dito sa Tagaytay, ang kanilang, pag, ang kanilang binyag po ay mga bulaklak. Piniwisik, parang kinakasal sila. <laughs> yun po ba ang sabi ng Biblia ang pagbabautismo? Hindi po kasi hindi sila nilubog sa tubig. Sa Biblia ho, ang tamang paraan ng pagbibinyag ay ganito. Paglubog sa tubig. At pag parang ganito na po, pagsasaw-saw. Kung baga, alam nyo, ba baptizo rin ang tawag sa pag yung isang uh, damit, sinawsaw mo sa kulay at naging dekolor. Nagbabago ho yung kulay. Parang ganon din ho ginagawa sa atin ng Panginoon pag tayo nabinyagan. Na tayo po ay dating tao na makasarili, pero dahil tayo po'y nabinyagan, ang, ang turing ho sa atin ng Panginoon, malinis na. Iba na ang kulay. Kaya po ang sabi ni Pablo sa Ephesians 5.7, isang Panginoon, isang pananampalataya, limang bautismo, Isang bautismo. Hindi po dito ibig sabihin na isang beses ka lang kasi merong ilan na gusto ulit magpabinyag. Okay lang po yun. Pero isang klaseng bautismo lang ang tinutukoy dito sa Biblia. At ito ho yung paglubog. Bakit kaya? Importante kaya yung paglubog? Opo, kasi si Jesus po mismo nilubog. Ang bautismo ni Jesus, hindi po siya binuhusan ng tubig. Hindi siya winisikan ng mga bulaklak. Ano ang kanya sabi? Ayon sa Marcos Unosh, uh, 9, ng mga araw na iyon ay nanggaling si Jesus sa Nazareth ng Galilea at siya ay binautismuhan ni Juan sa Hordan. Saan ho siya binautismuhan? Ang Jordan ho, ano po ba yon? Ito po'y ilog. Bakit kayo pupunta sa ilog para magbuhos ng tubig? Hindi po ba? <laughs> Kundi pupunta ka sa ilog para malubog. Tama o tama? At mala malawak ho yun. Kaya nang bautismuhan si Jesus, kagad siyang umahon sa tubig. Kapag sinabing umahon, Paano ka aahon kung hindi ka muna lumubog? Di po ba? Ay nabuksan ng sa kanyang kalangitan at na, nakita niyang spirito ng Diyos na bumababa tulad na isang kalapati at lumapag sa kanya. Sinabi ng isang tinig mula sa langit, ito ang minamahal kong anak sa kanya ako lubos na nalulugod. Ito ang nangyari nung si Jesus ay nilubog sa tubig. Ang nangyari ay, ano po, siya po'y nilubog at umahon at bumaba ang banal na spirito sa kanya at yung Diyos Ama nagsabi ito ang aking anak na lubos kong kinalulugtan. Malinaw po ba? Ang, pag ang pagbabautismo po, ito po ba'y pagbuhos? Pagwisik ng tubig? Hindi po. Ito po ay paglubog. Sabi ho dito sa John 1 verse 12, ang lahat ng tumatanggap sa kanya na sumasampalataya sa, kanya, sa kanyang pangalan ay kanyang pinagkalooban, pinagkalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Ano ho ang nangyayari Katulad kung si Jesus ay nilubog at tinawag siya ng aman, na ito ang aking ina, minamahal na anak. Ang mga taong sumusunod kay Jesus sa pagbabautismo, tinatawag din pong ano? Mga anak ng Diyos. Mga tumanggap kay Kristo. Sino ho dito gustong, Panginoon, gusto ko gustong akong tawagin na anak ng Diyos. Ganda ho, ano? Tayo po yung mga anak o kapamilya ng Diyos. Gusto ko magkwento ng isang kwento sa Biblia. Wala hong pangalan itong Ethiopian. Alam mo yung Ethiopian no? nakatira sa Ethiopia, sa Africa. Ang pangalan ng nasa likod niya ay si Felipe. Anong pangalan? Felipe. Felipe. At itong si Felipe, alam niyo ho, siya po ay naglalakad-lakad sa isang disyerto sa Samaria nung nakita niya itong eunuko. Ang tawag sa kanya eunuko. Yunok sa English, anong eunuko? Parang secretary na officer sa isang palasyo. Tapos, nakita niya, nagbabasa siya ng Bible. Yung Bible, scroll pa dati. At binabasa niya yung binasa natin kagabi na si Jesus ay ano ang bawat palo, bawat bugbog, ay kabayaran ng ating kasalanan. Yun ho yung binabasa. Naalala niyo ho kagabi? Yun ho yung binabasa nitong uh, Ethiopia na to. At ang Banal na Espiritu, sinabi ni, sa kanya ni, ng, ng Banal na Espiritu kay Philip, sabi niya, puntahan mo yun. Ipaliwanag mo yung binabasa niya. At pinaliwanag nga niya. Nung pinaliwanag niya yung binabasa niya, ang sabi ng Yunoko, gusto ko magpabinyag, gusto kong magpabautismo. Ito yung sabi niya. Acts 8.36, sabay-sabay ho nating basahin. 1, 2, 3, go. Sa kanilang paglalakbay, nakarating sila sa isang lugar na may tubig. Sinabi ng Yunoko, tignan mo, may tubig. Anong hadlang upang ako'y mabautismuhan? Hindi, hindi po siya naghintay ng limang buwan, limang araw, tatlong araw, isang oras. Hindi po. Sa moment na nakakita siya ng tubig, sabi niya, gusto ano, gusto ko magpabinyag, gusto ko mabautismuan, anong magpipigil sa akin? Galing po, no? So the moment, kung ating tinatanggap si Jesus at gusto nating ibigay ang buhay natin sa Kanya, huwag na ho tayo magpatumpik-tumpik pa. Amen? Huwag na ho natin paghintayin ang limang buwan, dalawang linggo, matapos ang pagkasulta ni Brother Caleb. Basta kung may makita kang pagkakataon, sabihin mo, Panginoon, gusto ko magpabinyag. Gusto ko magpabautismo. At sinabi ni Felipe, kung sumasampalataya ka ng buong puso, ito'y mangyayari. Sumagot ng Yunoko, sumasampalataya ako na si Yeso Kristo ang anak ng Diyos. Malinaw po ba? Ang ganda po, ano? Pinahinto ng Yunoko ang karuahe at lumusong sila sa tubig. Dalawa sa tubig at binautismoan siya ni Filipe. Lumusong. Ibig sabihin, lumubog sila sa tubig. Sila ay pareho. Nang umahon sila sa tubig, ibig sabihin, nilubog, Biglang inagaw ng espiritu ng Panginoon si Filipe at hindi na niya nakita ang Yunoko. Nang Yunoko, nagagalak itong nagpatuloy sa kanyang paglalakbay. Ang ganda po, no? Ito po yung short account kung paano po tayo nababautismuhan. So, ito po ang kwento ng Yunoko. Gusto ko po pong pakita ang picture ko nung kami po ay nabi niya yan. Nabautismuhan. Ako po yung noong uh, March 22, 2014. Ito po yung nabautismuhan. Uh, asawa po ni Doktora. Eh, medyo <laughs> wala pa masyadong chubby face, di po ba? <laughs> medyo parang lutang pa nga eh. <laughs> so ito po yung sa swimming pool. So sa swimming pool ka man, sa ilog, basta may tubig, basta malulubog ka, okay. Okay po ba? <laughs> Alam nyo, ang kwento ng aking buhay ganito. Ako po yung mas unang nabinyagan bago ko makilala si Jesus. Nakakalungkot lang. Sayang, hindi ko nagawa yon. Pero kung kayo natanggap nyo si Jesus, magpabautismo na kayo. Ako po nauna yung bautismo, hindi ko nakakilala kung sino si Jesus eh. <laughs> Pero mga kaibigan, kung nakilala nyo si Jesus, mas maganda experience. N natutuwa ako sa mga tao na nagsasabing, kalib, gusto kong mag magpabautismo. At gusto kong ikwento ang, uh, ang aking, sa mga aking mga mentor, pangalan niya po si Pastor Brian. Pastor Brian, kung, uh, kung alam ko po karamihan sa atin dito, kakilala siya. Actually, halos taga-puting kahoy na rin ho siya. Siya po ito, nung siya po ay nabinyagan. Siya nagpabautismo siya, siya ho kasi ilang buwan nang binabautismo na ay binabible study ng Iglesia ni Cristo. Pero nung panahong nakita niya, Bible study siya ng isang pas, ng isang layman. Ang nangyari po sabi niya, gusto mong magpabautismo. Yung pastor hindi naman alam kung alam niya yung turo ng Biblia kasi ang kailangan ho malalaman natin mamaya. Alam niya dapat ang turo ng Biblia. Ang sabi ni Pastor Bray, ito ang tubig. Ano, sinabi niya yung sinabi ng yun ako kanina. Ito ang tubig, anong, anong lang sa akin para ako ay hindi mabinyagan o hindi mabautismuhan. So nangyari, oh, alam, nito, alam nito yung Bible. Sige, magpabautismo tayo. Alam niyo kung saan siya napabautismuhan? Doon po sa isang kanal sa likod ng sementeryo. <laughs> Di po ba? Basta may tubig, bakit po? Kahit sa ang tubig, mapa ilog man 'yan, ito if swimming pool o mapakanal man ho 'yan, wag naman sobrang dumi. <laughs> bakit ho? Kasi wala hong magic sa tubig. Amen. Ito lamang po ay isang simbolo. Ano ho? Simbolo kapag sinabing simbolo, wala hong magic, hindi niyo inumin yung tubig, hindi po. Ito lamang po ay simbolo na ikaw ay lumulubog at ikaw ay umaahon ng panibago. Mamaya ma-explain po natin yan. Ito po ang explanation. Bakit kailangang ilubog sa tubig? Ito po ang tanong. Bakit kailangang ilubog sa tubig? Pwede naman yung wisik, pwede naman yung buhos. Bakit kailangan at paulit-ulit na sinasabi ni Brother Caleb na kailangan ilubog? Ito po ang sagot ng Biblia. Hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Yesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? Ayun ho ang tinuturo ng pagbabautismo. Kailangan nating mamatay. O kung mas madali natin pag-explain, uh, uh, yung dating pagkatao natin kailangang patayin o mamatay. Malino po, para yung panibagong buhay na inaalok ni Yesus, yun na ang iyong maging buhay ngayon. Malino po. So yung dating buhay na palaging chismoso, chismosa, mahilig sa chicks, mahilig manakit ng kapwa, mahilig manakit ng uh, asawa o ng mga anak o ng mga magulang, iniiwan na ho natin yan. Malinaw po? Parang sa pagkamatay, anong ginagawa pagpatay? Nili? Libing. Ganun ho ang ginagawa sa bautismo. Bakit kailangang ilubog? Kasi may pinapatay ka. At yun yung dati mong pagkatao. Sabi kaya, sabi ni Pablo, hindi nyo ba alam na lahat ng nabinyagan ay kasama ni Jesus na namatay? <laughs> na nailibing? Sabi pa ho dito, tayo'y napatay na at nilibing na niya sa pamamagitan ng bautismo. Upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangirihan ng ma, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. Ganun ho pala pag binabautismo, namamatay ang dating pagkatao. Pero hindi ho tayo doon, nilang ho tayo iiwanan na doon na lang tayo, kundi iaahon ho tayo. Bakit? Kasi patay na yung dati mong buhay, pero yung kapangyarihan ng banal na Espiritu na nagpabuhay kay Kristo, ito yung resurrecting power na nagpabuhay kay Kristo, siya rin ang mamamalagi sa buhay mo para maging panibagong buhay mo. Malinaw po ba? Medyo hindi malinaw, di po ba? Explain po ko pa po. <laughs> Kumbaga, namatay ng dati mong buhay, nung nilibing ka, pero nung umahon ka sa tubig, ibang tao ka na. Bakit? Kasi yung panibagong buhay mo, hindi mo na buhay yon. Yung buhay na ibinigay sa'yo, galing na sa Diyos yon. Malinaw po ba? Malinaw? Okay po. Ito po pong sabi ni Pablo, alam, na, alam natin na ang dati nating pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya. Namatay na. Upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan. Tayo po ba'y naalipin pa rin ng kasalanan? Ang tanging assurance natin na maging simbolo. Meron tayong pagkikilingan ay ang pagkakaroon, pagtanggap kay Kristo sa pamamagitan ng bautismo. Kaya po, bakit, anong, kapag bakit kailangan ilubog? Dahil ito po yung sumisimbolo sa kamatayan. Kaya kung mapapansin nyo, kung kayo po yung magdidesisyon na magpapabautismo, ang gagawin sa inyo, ipapatigilin kayo huminga. Okay, hold nyo muna yung ilong nyo, tapos lulubog. Bakit? Kasi yung patay, humihinga po ba yung patay? Hindi. <laughs> Pero pag kayo ay humahon na, pwede na kayo huminga. <sighs> Ibig sabihin, welcome. Para kang panibagong pinanganak ulit. Ganun ho ang pagbabautismo. Pinapatay ang dati mong pagkatao para isilang ang panibagong pagkatao sa iyo na binigay ng Panginoon. Okay po? Kamatayan sa dating buhay at pagk pagkabuhay sa bagong buhay. Paano naman ito? Marami kasi nang sabi at ilang beses ko na ho ito narinig sa bawat pangangaral, sa pa bawat imbitasyon. Sabi niya, Brother Caleb, o oh, Kuya Caleb, mahal ko naman si Jesus, tinatagob ko naman siya, pero ayoko muna, ayoko magpabautismo. Wala plano magpabautismo. Pwede ko kaya yon? Alam niyo ho, parang ganito yung sinasabi. Sa mga babae, paano yung, sa, pag, paano yung kung yung boyfriend mo sinabing, mahal kita pero ayoko kitang pakasalan? Ano mararamdaman niyo? kulang, di po ba? Masakit. Kung mahal mo, panindigan mo, di po ba? At alam niyo ho, ang pagbabautismo ay paninindigan sa desisyon mo kay Jesus. Tama? Para rin ho yung kasal. Bakit? Ang kasal ho kasi, hindi ibig sabihin na nung kinasal nag yes, yes pastor o yes father kayo, saka mo lang siya mamahalin, hindi ho. Ibig sabihin, bago kayo ipakasal, mahal meron na kayong relasyon, boyfriend, girlfriend na kayo, pero ang kasal, yun yung sinasabi mo na sa lahat, sa buong mundo, may, kaya meron ho tayong mga saksi. Mapakasal ka man sa isang uh, simbahan o sa huwes, palagi dapat may saksi. Bakit? Kasi kung walang saksi, hindi kasal yun. Sikreto yun. <laughs> Kailangan may alam. Ang kasal kasi pinagsisigawan nyo sa buong mundo na pinaninindigan ko itong taong ito bilang aking kaisang dibdib. Amen? At ganoon din ang bautismo. Ang bautismo, wala po yung magic sa tubig na magbabago ng buhay mo. Pa, kahit sa kanal ka pa ipa, i, uh, <laughs> i, ilubog o sa pinakamalinis na tubig ilubog, wala hong epekto yun. Ito lamang po ay ano ho, simbolo. Ang pinakamensahe nito ay pinagsisigawan ko sa buong mundo, sa kapamilya, kaibigan, kapatid ko, na si Jesus ang aking Panginoon. Simula ngayon. Amen? Yan po ang sinasabi ng bautismo. Kaya po ang sinasabi ng Jesus mismo, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilala din ko rin naman sa harapan ng aking Ama sa Langit. Amen? So kung kinikilala natin ang Panginoon bilang aking Panginoon, proud sa atin si Jesus. Pero mutual din naman, pag, pag kinakahiya naman natin si Jesus, eh, saka na lang, kakahiya naman. So si Jesus, ang sabi niya, ngunit ang sino mang ikakaila ako sa harap ng mga tao, ikakaila ko rin sa harap ng aking amang nasa langit. Hindi po dahil hindi ka mahal ni Jesus. Pero yung alok ng kaligtasan, nireject mo eh. Bakit kanya niya pipilitin? Yung, ang Panginoon, hindi po yan mapwersa. Ang Panginoon, nire-respeto niya yung desisyon mo. Tanong, reject ba natin siya? O tatanggapin natin yung napakagandang regalong ito? Nasa sa atin ako yun. Kaya po, alam niyo po meron po isang kaibigan. Ito po yung nandun ako sa Rizal. Ako po ay nagdaos. Ngayon po, ilang-ilang araw po tayo dito. Tayo po ay nas, na, lo, sa loob, matatapos po tayo ng sampung araw. Pero dito po, ako po ay nagdaos ng isang buwan. Gabi-gabi, <laughs> wala akong tigil halos. Isa ho dito, may nakilala kong pamilya, nasa picture, hindi ko na po ituturo, pero meron po ako dyan nakilalang pamilya nakilala, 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 na yung mga anak gustong magpabautismo. Pero yung tatay, ayaw. Ang nangyari, nung nagpapabautismo na sila, decidido talaga. Ay, eh, ayaw ng tatay. Sabi niya ng tatay, pag kayo nagpabautismo, papatayin ko kayo. Meron, ito na, yun, nilalabas ko na itak. Pag lumabas ko sa pintuan na yan para sumama doon sa mga nagyayakag sa inyo, pag uwi nyo, wala na kayong mga ulo. Yun yung sinabi. Alam nyo po, nanalangin po yung mga buong sambahayan, bati rin po yung buong church para sa desisyon ng pamilya. Alam nyo po, yung magiina ngayon, sabe, kung mamatay man tayo ngayon, sama-sama tayong mamatay. At magkikita pa rin tayo kasi si Jesus ang tagapagligtas natin. Sigurado tayo sa kaligtasan natin. Amen? Namatay ho kaya sila. Ayan, eh, nandiyan sa picture. Hindi po. <laughs> Pagka-uwi, naging mabait yung tatay, hindi naman ho ginawa yung pagtataga, ano, pagtataga ng ulo. Nakausap ko, mga, nakausap ko pa nga ho ang, ang tatay nung panahong iyon. Namabait din naman. Pinakain pa nga kami. Kita ho natin, Maraming gagawing paraan ng kaaway para hindi mo tanggapin ang alok ng regalong ito. Pero manindigan lang ho tayo bakit kasi si Jesus na nanindi, nanindigan sa atin eh. Hindi siya tumalikod sa atin doon nandoon siya sa krus. Tatalikod ka ba sa kanya kapag inalok ka niya? Kaya po, titingnan ho natin dito, ano ang mangyayari kapag ikay na bautismuhan? Ano bang mangyayari? Unang-una, lahat ng kasalanan natin ay mapapatawad kahit yung hindi mo na natatandaan na mali mong ginawa, mapapatawad yan. Amen? Kahit yung mga natatandaan mo, nakahapon mo lang nagawa, wala na yan. Clean. Napakalinis ng record mo sa langit. na halos wala kang ginawang masama. Nagsisimula ka para isang baby. Na walang ginagawang mali. Amen? Ganda ho, ano? Pinagbibigyan ho tayo ng Panginoon ng panibagong simula. Kung meron mang bib magbibigay na panibagong simula, Diyos na yon. Hindi niya na yung mga ginawa mo years ago, bago ka mabautismuhan, hindi na maaalala ng Panginoon yon. Kakalimutan niya. Yun po mismo ang sabi ni ng Panginoon. Ang mga kasalanan mo, itatapon natin yan. At di ko na kailanman, kailan man tatandaan. Ganda ho, ano? Pangako ho yan ng Panginoon. Ang Espiritu ay inoordinahan tayo sa gawain ng Panginoon. So kung tayo po magpabautismo, welcome ho tayo sa iglesia. At ang iglesia, bakit ho ba may church? Hindi ho yan para, para payabang kung sino pinakamagaling, kung sino pinaka mabait, Hindi po yan ang, purpose ng iglesia. Do merong ibang mga tao na ganun ang ginagawa, hindi po na hindi po na nahintindahan na Biblia, ang purpose ho ng iglesia o ng church ay tayo po ay sabay-sabay na gumagawa sa gawain ng Panginoon. Amen? Ano ho yung gawain ng Panginoon? Nabanggit natin kanina, sa pagyayakag sa mga tao na maging disciple niya. Amen? Ito po ayon sa Mark 1 verse 10 and Acts 2. Pangatlo, tayo ay makakasama sa pamilya ng Diyos. At ang pamilya ng Diyos, ito po yung church. Tinatawag din itong katawan ni Jesus. Si Kristo ang ulo, ang katawan ay yung church. Maganda po, ano? Kung kumbaga tayo yung mga paa, mga kamay, mga bibig ni Jesus dito sa mundong ito. Kaya kung meron man ho tayong mga kapitbahay na nagsasabi, nasaan ang Panginoon, mabuti kaya siya, makikita ka niya. Bilang parte ka ng katawan ni Yesus, yung bibig mo, magsasabing, oo, napakabuti ni Yesus. Yung kamay, yung kamay mo, ginagamit mo na sa paggawa ng mabuti para makatulong sa kapwa na nagsasabing, oo, mabuti nga si Yesus. Ganda, no? Yan po ang ginagawa natin sa kapag ano to po yung nangyayari sa atin kapag tayo po ay nabautismuhan. Sunod naman, paano ko malalaman kung ako ay pwede nang magbabautismo? Gandang tanong ano? Baka naman hindi, hindi ako pwede, Brother Caleb. Ito po ang ito po ang kailangan natin malaman. Paano ko malalaman na ako po ay pwedeng o oh, qualified para sa pagbabautismo? Una po, kailangan ng pagsisisi. Tayo po ba'y sa ating mga kasalanan? Ano po ba 'yung pagsisisi? Alam niyo ho 'yung pagsisisi sa Biblia? Amara ah, kapag ang isip ko kasi natin pagsisisi ito 'yung parang uh, umiiyak ka dapat, ikaw dapat ay 'yung hinahagupit mo 'yung sarili mo, hindi po 'yun 'yung pagsisisi. <laughs> ang pagsisisi ho sa Biblia, ang definition niya ay ang pagbabago ng isip. Kumbaga parang ganito 'yung pagsisisi. Papunta ka sa landas ng kamatayan, pero dahil narinig mo ang katotohanan, sinasabing mali ang ginalakaran ko landas, magbabago ang isip ko, babalik ako sa Panginoon. Yun lamang po pagisisi. Yes, malulungkot kayo sa, sa uh, inyong nagawang kasalanan. Do, darating sa punto na sa sobrang pagisisi nyo, iiyak kayo. Pero hindi nyo kailangang hintayin para umiyak kayo bago kayo bumalik sa Panginoon. Malinaw po ba? Kapag na-realize mo lang na mali ang ginagawa mo at tinatawag ka ng Panginoon sa panibagot at mabuting daan, qualified ka. Amen? At willing kang talikuran ang landas mo. Pangalawa, kailangan nating sumam palataya. Kapag sinabing sumam palataya, ano yung sabi ko kahapon? Magtiwala. Di po ba? Kumapit sa Panginoon. At pangatlo, matuto sa salita ng Diyos. Matuto sa salita ng Diyos. Hindi, hindi ko po sinasabi na alamin nyo lahat ng Bible. Hindi kay kayo mabibinyagan pag alamin nyo lahat bago kayo mabay, mabautismuhan. Hindi po. Basta malaman nyo lang ang mga basics. Ang mga pinag-aaralan pinag, natin, pinag natin ng mga nakaraang gabi, ito po yung mga basics. Ito po yung mga panimulang turo ng Biblia. Naintindihan mo ba natin ang lahat nating napag-aralan nung nakaraan? Naintindihan naman? Malinaw? Kung malinaw sa atin yon at tayo ba'y kumbinsido na ito ang katotohanan, Welcome na welcome ho tayo para magpabaw tismo. Amen? Next po, ay ito po, ang, kita niyo po sa picture na yan, ang ilan po sa mga nakakilala dito sa taong ito, siya po yung aking ama. <laughs> Wala po siya dito ngayon, siya po ay nasa Laguna, pero siya po yung aking si Papa. Si Papa po, nung siya po ay mabautismuhan, mga ko lamang, paborito ko sa mga kwento yung, yung story ni Papa. Bakit? Kasi po ganito rin ang kanyang, na uh, yung una niyang punta o maalaman yung mga patungkol sa Biblia, mga ganitong paangaral. Gabi-gabi. Lagi siyang niyayakag ng kanyang lolo. E, ayaw niyang pumunta, dami niyang palusot. <laughs> Hanggang sa natapos yung programa, nakasampung araw na, nakadalawangpung araw na, matatapos na, yung pinakahuling topic, Sabado ng umaga, doon lang siya nag-decide, oh, wala akong magawa, sige, makapunta nga. Ang kanyang na ang kanyang naabutan ay yung nangangaral na giimbita. Sino yung gustong tumanggap sa Panginoon sa pagbautismo? Yun lang yung na naabutan niya. Alam niyo po may bumubulong daw sa kanyang tenga. Sabi ko pumunta ka sarapan. <laughs> At nung sa niya doon, sabi ng lolo niya, ang, ano, ang aking lolo, lolo rin naman. Sabi niya, "Pa't ka pupunta diyan? Hindi mo pa alam kung ano yung pinag-uusapan natin dito, bakit ka magdedesisyon?" Sabi niya, "May bumubulong sa akin eh." At nung pagpunta niya doon, sabi niya, sabi nung pastor, hindi mo, parang may na ito nakita. <laughs> so, ang, ang, ang nag-usap sila, sige, paano kaya to? Sige, sabi ni Papa, sige po, siya po grade 3 pa lamang po noon. Bautismo niyo lang po ako ngayon, tapos saka po tayo mag aral ng Biblia. Alam niyo ho, isa po siya sa mga nag, nag nangangaral ngayon, na ako, ako po wala dito kung wala po si Papa sa kanyang pagtuturo sa akin, pagtetrain sa akin, Bakit? Kasi pinagtyagaan ho siya ng mga tao doon na nag-aral sila ng Biblia. So kahit gaano man kaliit o kalaki ang kaalam natin sa Biblia, welcome na welcome po tayo. Amen? Amen. Bakit po sa pagkatang bautismo, ito po'y bagong simula? At gaano ba kahalaga ang bautismo? Gusto ko alam pong balikan ng kwento sa Biblia. Ang pangalan niya po ay si Nicodemus. kailan niya nakakilala ko kaya dito. Alam ko, karamihan po sa atin. Siya po'y si Nicodemus, siya po isang scholar. Kapag sabi yung scholar, matalino. Siya po'y parang abogado. Halos nasa Senado na ho siya. Ganun siya katalino. Pero, sa kanyang kaalaman sa kautosan, kaalaman sa Bible, sabi niya parang may kulang. Tapos nakita niya si Jesus, sikat. Ang ginawa niya, na-curious siya. Sino itong si Jesus na ito? Makausap nga. Parang alam niya yung daan sa kaligtasan. Kasi siya hindi niya alam eh. Kahit napakarami alam niya sa Bible magpunta niya, pinuntahan niya sa isang gabi, isang gabi si Yesus. Gabi, bakit? Kasi sikat siyang tao eh, baka machismi siya. Gabi na lang niya pinuntahan. Nung gabing yun, tinanong niya si Yesus, ano po ba yung ano? Umaga, ano po yung masishare niyo sa akin? Ito yung sabi ni Yesus. Sagot naman ni Yesus, tandaan mo ang sinasabi kong ito, malibang ang isang tao ay panganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Anong sikreto sa pagpasok sa karya ng Diyos? Hindi lang po bautismo. Pantando natin, ang isang tao ay panganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu. bautismo ka, ilulubog ka sa tubig, pero at the same time, tinatanggap mong panibago mong buhay ng banal na espiritu na ang mamamalagi sa buhay mo. Amen? Ganda po, ano? At hindi po nating kaya. Nasabihin, Espiritu, pasok ka sa akin. Hindi po ganun. Ang pagtanggap kay Jesus ang unang hakbang dito. At tanging hakbang lang dito. Amen? Kaya po, gusto ko pong uh, sabihin din po ito sa inyo bilang pagtatapos. Ayon po sa Deuteron Deuteronomy 30 verse 19, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo ngayon, ngayong araw na ito. Na aking ilalagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhima Mga kaibigan, meron ho tayong choice. Sabi ko nung nakaraan, meron ho tayong kalayaan sa pagpili. Pero po sabi ni sabi po ng Panginoon, yes, binibigay ko sa inyo ang ang choice. Gusto mong mabuhay? Landas ng buhay? Ito, present ko gusto mo dun sa dati mong landas ng kamatayan, malaya kang pumili. Pero alam niyo po ko, oh, dahil sa pag-ibig ng Panginoon, sabi niya dito, pero, nagmamakawa ako sa'yo, piliin mo ang buhay. Amen? Ang Diyos po mismo nagsasabi, kahit meron kang kalayaan, gusto kong ayos ka. Gusto kong may buhay kang panimula. Bakit? Kasi mahal ka ng Panginoon. Amen? Kaya po sa buhay po natin minsan nagdadalawang-isip tayo. Minsan sinasabi natin next time na lang, next year na lang. Pero marami po sa atin hindi sigurado na buhay pa nga po tayo kinabukasan. Bakit natin patatagalin? Kita niyo po 'yung picture na 'to? <laughs> Parang ganito po ang ilan po sa mga nagdadalawang-isip at tanggapin si Jesus. Ay okay pa lang naman ako, di pa naman ako ano, you know, namamatay o hindi pa naman ako may sakit. ox pa ako. Pero hindi nila alam na susunog na 'yung bahay nila. <laughs> At ang banal spirit o parang bumbero, pumunta ka na dito. Itong daan ng buhay. Pagpatuloy ka sa pride mo, pasusunog ka. Pero kung makikinig ka lang sa akin, meron kang panibagong pagkakataon para mabuhay. Amen? Kaya po ngayong gabi gusto ko po magkaroon ho tayo ng call. At ito pong panawagan po nito, pag-isipan po natin. So, ngayon po sa mga susunod na gabi magkakaroon po hindi po muna magtatawag okay lang po yan hindi po muna magtatawag kung sino po ang gusto magpabautismo pero ipanalangin po natin ang desisyon natin na yan sapagkat lahat po ng panawagan ng Panginoon walang nagsisising tao sa mga sumunod kay Jesus tandaan po natin yan ang mga taong nagsisisi na alam ko ay yung mga taong tumalikod sa Kanya at di tinanggap yung Kanya regalo malinaw? gusto ko pong ikwento bilang pagtatapos ito pong aming ganito rin po ang pangangaral noong 2019. Ako po yung nagsasalita rin. Matinis po ang boses ko noon. Napanood ko lang ko kanina, dinilit ko agad. Matinis pa ang boses ko, hindi pa ganun, pa malinaw magsalita. Ngayon, hindi pa rin naman malinaw, pero mas malala dati. Alam nyo ho, isa po dun sa mga nagpasya, actually isa lang ang nagpasyang magpabotismo. Sa dami ng tao na nakapalibot dito, isa lang ang nag-decide. Ang pangalan niya po ay si Kuya Edgar. At ang kwento ni Kuya Edgar, 22 years siyang lasenggo. It's either alak, tulog, alak, tulog, trabaho, alak, tulog, trabaho, tulog, alak. Ganyan yun yung life cycle niya. Kaya yung, uh, yung kanyang uh, pagdating sa amin, nangangayayat, halos kawawa. So yung kinakita niya naman sa muka. Pero nung nakita niya, alam niyo po yung unang mensahe namin, sabi niya, alam mo, Brother Caleb, unang gabi pa lang, naramdaman ko na hindi para sa akin itong buhay na alak tulog, alak tulog, alak tulog. At pagka uwi ko sa bahay, dami ko pang stock ng alak, hindi na ako nagkaroon ng cravings pagka uwi ko. Amen? Ang banal na espiritu may gumagawa sa buhay ni kay Edgar nung gabi ngayon. Unang gabi pa lang. At alam niyo po, nung katapusan, dalawang linggo ho ito, sa atin po, sampung araw, sa, sa, anong tayo po namin, dalawang linggo, siya po yung nagpabautismo sa Maynila. <laughs> Ito po yung mass baptism noong November 13, 2019. Alam niyo po, hindi ko na po ulit siya nakita after noon. Until itong 2022. Ito na po siya ngayon. Ano, mas gumawa po, mas bumata ho, ano? Mas gumanda ang itsura. Bakit? Kasi tinanggap niya si Jesus. Nung nakita ko siya doon, ang ligpit ng yakap niya sa akin. Bakit po? Kasi na-realize niya na ang landas na sumunod kay Jesus ay ang landas ng kalusugan landas ng kaligayahan, landas ng punong-puno ng fulfillment at napakaraming pag-asa. Amen? Bakit natin tatanggihan itong magandang regalo na ito? Magpapatagal po kaya tayo? Hindi po ba? Kaya po, ang sabi po sa atin ngayon na ang tamang panahon, ngayon na ang araw ng kaligtasan. Amen? Gusto po pong tayo po ay Uh, ah, bago po tayo manalangin, imbitahan ko po ang ating kaibigan na mag-aalok po sa atin ng mensahe ng awit. Pag-isipan po natin ang desisyon natin kay Jesus. Tatanggapin ko ba siya sa pamamagitan ng bautismo o sabihin natin, Panginoon, no thanks. Okay na ako. Di ko kailangan ng kabutihan mo. Di ko kailangan ng pag-ibig mo. Di ko kailangan ng panibagong buhay. Pag-isipan po natin sa mensahe ng awit na ito. 'yung nagtatawag din ng pagkakataon sa bautismo po sa atin. Ngayon po ang darating na ng ating pangangaral, tayo po ay mag ng mga taong magdedesisyon para sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. At alam ko po at sigurado ako ang Panginoon sa mga nakaraang mga gabi ay kumakatok sa puso natin. Alam ko po 'yon. At alam ko po na bautismo po sa atin ngayon, gusto nang magdesisyon. Kaya po sa ating panalangin, gusto ko po, po na bautismo po yumuko. Pumikit sa ating panalangin ngayong gabing ito. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa mensaheng ito. Na meron kayong panibagong pagkakataon na inaalok sa amin. Na ang buhay pala ay hindi papunta sa kamatayan. Ang buhay pala ay hindi walang kwenta. Na ang buhay pala ay mas maganda pa at may mas, at may mas ikagaganda pa dahil kay Kristo. Salamat, Panginoon, sa pag-realize nito sa amin at sa pagturo sa amin itong katotohanan ito. Kaya po alam po namin na ang bawat isa sa amin ay inaalok nyo nito. Hindi ko po kilala, di ko po alam, at di ko po alam kung paano kayo nag-work sa bawat isa po dito. Sa aking mga kaibigan nito na sarapan ko. Pero habang kami nakapikit at habang kami ay nananalangin, pwede ko po bang makita ang kamay ng mga nagsasabing Panginoon, tinatanggap kita bilang tagapagligtas. Pwede ko po ang makita mga kamay. Kung yan po ang inyong mga desisyon, habang nakapikit at habang nananalangin, meron po ba sa mga nakataas na kamay na ito ang nagsasabi, Panginoon, gusto ko pong ibigay ang buhay ko sa inyo sa pamamagitan ng bautismo. Pwede po tayong tumayo sa mga nagsasabi, Pang, uh, ito ang aking panalangin. Meron po bang mga tatayo na magsasabing, Panginoon, bukas ako para ibigay ang aking buhay sa pamamagitan ng pabautismo. Pwede po tayong tumayo kung yan po ang ating panalangin. Panginoon, nakikita niyo po ang bawat kamay na nakataas at ang mga bawat paa na nakatayo sa inyo. Hindi po namin alam, Panginoon, kung anong gagawin, pero alam niyo. At di po namin alam kung anong hinakahanda niyo sa amin na kinabukasan, pero alam namin na minihanda kayo sa bawat sa amin. Alam po namin din, Panginoon, na marami sa amin ngayong gabi ang ino-question na kanilang desisyon, kung sila ba'y handa, kung sila ba'y ba karapat-dapat, kung sila ba'y ba kayang pakawalan ng dati nilang pagkatao. Panginoon, gabay niyo po ang bawat isa po sa amin. Lalo na mga kaibigan namin na nagdadalawang isip, mga kaibigan namin na hindi pa sigurado sa kanilang desisyon. At nawa po, magbigay kayo sa amin ng assurance, kasiguraduhan, na kayo'y open arms na tatanggap sa amin. Ang kailangan lang namin ay magtiwala. Hindi sa aming sarili, pero sa inyo. Kaya po sa aking mga kaibigan po na ito, nagpapasalamat kami Panginoon na meron kayong buhay ni inihandang bago para sa kanila. Salamat Panginoon at nawa po, dalhin niyo po kami ng ligtas, kinabukasan, para sa panibagong pag-aaralan namin patungkol sa inyo, sa panibagong regalo ng pag-asa na inyong inihanda para sa amin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. thank you